Magandang araw mga paps. May lilinisan tayong atomizer dito. And ipapakita ko sa inyo kung paano po siya nililinisan. And kagaya na nakikita nyo, napakadumi po niya. Ayan, may mga itim-itim po. Madumi po yan. Mas madumi pa po yan sa bunganga ng chismosa mong kapitbahay. And alam nyo kasi, mahalaga po na nalilinisan parati natin yung mga atomizer natin kahit punas-punas lang. Yung mga, kahit cotton lang. And yung mga atomizer natin yan, para rin pong brief natin yan. O parang brief din na dapat nalilinisan natin. Isipin nyo na lang kung yung brief mo hindi mo nalabhan ng 2 linggo, tapos sisipsipin mo. Di ba? Hihipakin mo yung brief mo na tutungin. So hindi siya healthy. So mas maganda na lagi nating nalilinisan yung mga atomizer natin kahit punas-punas lang, dahil normal po sa mga ati natin na yan po ay nangingitim or may mga carbon deposit siya na dapat nating nalilinisan. Although itong atomizer na to ay tingin ko na stock lang ito, pero dapat talaga lagi nalilinisan para hindi nagkakaproblema. Kagaya nito, may problema po siya. Nagno-no atomizer yan, pabago-bago siya ng range, settings, so nalilito yung vape. So lilinisan natin ito. So ito na po, papakita natin kung paano natin ito lilinisan. Ayun mga paps, pinakita natin kung paano nalilinisan yung mga atomizer natin. And kung nagustuhan nyo po yung mga video na ipinopost natin, and kagaya nito na nai-educate tayo, click nyo po yung like and subscribe button. Huwag nyo pong kalilimutan na i-click din yung notification bell para sa mga bagong videos na kagaya po nito. So yun, maraming salamat po.